Now recognize Senator Bamakino. Magandang umaga, Chairperson. Magandang umaga mga kasama. Good morning, Director General De La Rosa. Yung mga tanong ko po para po sa inyo. So kahapon po, may mga tanong na rin tayo. I think nasagot nung iba nung inyong presentation. So gusto ko po lang pong linawin ulit, no? Meron na po tayong mga nahuli na mga pushers at addicts. Yun po ay nasa 11,784. Tama po, no? Yun po yung presentation po natin. And of these, 756 po yung napatay during the course of the operations, no? Okay. Yung isa pa pong numero na pinakita po ninyo, yung mga death under investigation, ito po ay 1,160. Dito po ako gusto mag-focus, no? Ito po bang 1,160, hindi po ito lahat drug-related, no? Yes, Your Honor. So, kung ano mang, tama ba na ito'y during the course of the war on drugs or kasama dito mga non-drug-related? Yung time frame na kinukonsider natin, Your Honor, that is the time that we are waging war against drugs. Okay. Na nakita ito silang patay, but hindi natin na-establish na talagang drug-related sila. Okay. Yung napakarami na yung hindi na-establish. Pero meron po tayo na-establish na ibang motibo, hindi related sa drugs, kundi Personal grudge. Okay, nakita ko yun, no? Yes, Your Honor. So, ito ba ang lahat ng death from July to August 22? Yes, Your Honor. Okay, so lahat yan. Hindi na natin alam, 757 yung undetermined, no? Doon po sa chart ninyo. So, ito po, posibleng ibang motibo, crime of passion, kung ano man. Pwede rin drugs, Your Honor. Pwede rin drugs. Yung undetermined pa. Okay, pero yung sigurado tayo, yung 273. Yes, Your Dahil Honor. ito yung may placard, hogtied, at iba pa. Yes, Your Honor. Opo, paano natin na-determine yung balanse na drug-related ito kung hindi naman sila naka-placard at hindi naman sila nakagapos? Yung mayroon tayong investigation na ginagawa, Your Honor, at na-establish na itong mga tao na ito na napatay ay mga drug pushers. Okay, gusto ko pong tanongin yan. Dito po sa 273 deaths na tinatawag po nating drug-related, na-investigate po ninyo, yan po 273 drug pushers? Yes, Your Honor. At sa inyong investigation, wala kayong nahanap na mistaken identity, na pagkamalan lang, o ginamit yung war on drugs para mapagtakpan ang ibang krimen? So far, wala pa, Your Honor. Yung napabalita sa media na yung babae, na magandang babae, nakasakay sa jeep na binaril, hindi po yung drug-related, Your Honor. Hindi yung drug-related? Hindi po yung drug-related, Your Honor. Yung tungkol po dun sa choir member na meron pong duct tape sa bunganga na sinasabi pong dinideny po ng mga magulang. I think this is the Chamson case. Yun po, nasama po ba siya sa 273? Kasama siya kasi may placard siya, no? Yes, Your Honor, magkasama. Yun po ba'y na-investigate po ninyo na isa nga siya talagang drug pusher? Ongoing, Your Honor. So, undetermined. Undetermined So, pa. ibig ko Determined sabihin- na. Sinabi na natin na kung kinasify natin sila na drug-related, na-determine na yung motive na drug-related, but still, hinahanap pa natin yung culprits, ongoing pa yung investigation. Opo. So, ang tanong ko kanina, sigurado ba tayo na yung 273 drug pusher? Sigurado tayo na drug-related, pero tatanungin ko po ulit, sigurado ba tayo na yung 273 na patay, drug pusher nga, o hindi? When we say drug-related, Your Honor, either poser siya o user na na-establish doon sa investigation. So, wala ho kayong nakikita sa 273? Especially po itong mga kaso na yung si Miss Chamson, meron pa pong isa yung scholar dito po sa Metro Manila. Kasi ho, yung kanilang mga magulang at kanilang mga pamilya, dinideny po na mga drug addict po sila o drug pusher. Sigurado na po ba tayo sa tingin po ng PNP, lahat po talaga sila drug pusher at drug addict? Ongoing pa, Your Honor, yung investigation yan. Kaya nga, General, so kung ongoing pa siya, hindi pa tayo sigurado na drug pusher sila. Yes, Your Honor. Okay. So ulitin ko po, itong 273, drug-related po siya, pero hindi pa po tayo sigurado kung drug pusher nga po sila. Yes, Your Honor. Okay.
Kasi nakalagay doon yung basis natin, yung may karatula. Yun ang basis natin na Opo, may pero karatula. General, yun ba enough basis na matawag na drug kung may karatula po yung tao? Kasi marami ho ngayong umiikot na baka naman ibang krimen ito, pinagtatakpan lang, ginagamit po yung war on drugs, naglalagay ng placard Meron pong follow-up investigation niya. na ongoing. Yeah, ongoing. Okay. Ito pong 273 po na napatay, ini-investigate po natin yung kanilang pagkamatay. Yes, Your Honor. Sino po yung nag-i-investigate po sa kanila? Yung depende sa station na nagko-cover sa area kung saan nangyari, Your Honor, yung may jurisdiction over the case. Meron na po tayong nahanap ng mga suspect. I think kapon po, na-mention ninyo, may kinasuhan na po kayo. Yes, Your Honor. Sino-sino po yung mga, you don't have to name names, no? Pero sila po ba'y kasama ng sindikato? Sila po ba'y mga asset ng kapulisan? Sino po yung mga kinasuhan po ninyo sa mga killings po na ito? Karamihan, Your Honor, ay mga drug pusher din na naging hitman ng mga drug lord. Mhm. Sila po nag-eliminate yung kanilang mga kalaban, mga kasamahan nila. Yung hindi na nakaremit ng pera doon sa drug lord, pinapatay. Pinapatay po. Yes, So Your meron Honor. na po tayong nahuli na mga ganyan po, hitman, kasama ng sindikato, ginagamit ng mga sindikato. Meron na po tayong nahuli. May isa na patay, Your Honor, wala pang nahuli, but lahat po sila identified. Okay. Yung kaso po, may mga pangalan. Yes, Your Honor, identified po sila, may kaso na. So, pag sinabi niyo pong may kaso, nakafile na po yan sa piskal. Yes, Your Honor. Okay. Ongoing case na po yan, nasa justice system na po natin. Yes, Your Honor. So lahat po ng mga kasong ito, fina-follow up po ninyo. Yes, Your Honor. Ini-investigate po ninyo. Yes, Your Honor. Ini-investigate po nyo, pareho yung biktima, kung totoo ngang drug pusher o drug addict, at ini-investigate rin po ninyo kung sino may kagagawan po nito. Yes, Your Honor. Okay. Kahapon po, parang nagkaroon po ng, I don't remember kung sinong senador po yung nagtanong, pero kahapon po, sabi nyo, o kung ayaw ninyo, wag na lang natin to gawin. Parang may nasabi po kayong ganoon. Sa tingin po ba ninyo, itong pag-imbestiga sa mga napatay na mga vigilante o napatay na mga sindikato, ito po ba'y pabigat sa inyo o kasama po sa inyong trabaho bilang PNP? Kasama po sa trabaho namin yan, Your Honor. Ano pong paningin ninyo sa mga ganito pong klaseng pagkapatay? Ito po ba'y nakakatulong sa war on drugs o nakakasama po ito sa war on drugs natin? Nakakasama po yan, Your Honor, dahil as I've said, I don't like personally, Opo. kahit na ako hindi chief PNP, kahit ako isang civilian, Opo. ayaw ko po yung extrajudicial killing or I hate to use extrajudicial killing dahil merong contention yung isang senador po Opo. natin na ayaw niya yung term na yan. But yung vigilante killing, ayaw ko po yan, Your Honor. Ilang beses ko na po hinamon ng barilan yung mga vigilante na yan. Kung gusto niyo pumatay ng tao, bakit papatayin niyo yung tao na walang kalaban-laban? Ako harapin niyo. Ilang beses ko po na hinamon sila kung sino ang magagaling dyan na pumatay. Ako harapin niyo. Magbarilan tayo. Hinahamon ko yan sila, Your Honor. Ayaw ko talaga yung ginagawa nila. Thank you, General. So, with the full force of the PNP, yung lahat na makakaya ng PNP, yung lahat po ng inyong kaalaman, intelligence, assets, hinahabol nyo po ba nga ang mga vigilanting ito? Or hindi ho natin hinahabol? Hinahabol po, Your Honor. Kaya ongoing yung ating investigation. Kaya nga may na-identify tayo dahil nga sa investigation natin. At yung na-identify natin, kasalukuyan natin hinahanap. Nagtatago po yun dahil membro sa sindikato. Okay, General, itong kahapon na pag-usapan natin yung mga pulis na nasangkot sa droga. Alam ko po, mabigat po ito sa inyo. Gaano po na-infiltrate ang ating PNP ng mga masasamang elemento na connected sa droga? Malalim po ba ito? Iilan lang po ba ito? O marami po ito? Kung sa standard ko, Your Honor, may personal standard, marami na po. Dahil gusto ko po, zero drug tolerant ako, Your Honor. Ayaw ko kahit na may isang pulis ko na na-involve sa droga. Pero ito po, sobra na po. Sobra sa 10, sobra sa 100,
maabot ng 300 like that. So mabigat na po sa akin yun. 300 na po yung nasa watchlist po ninyo. Nakita ko po, no? Yes, Your Honor. Sa tingin nyo po, nung kutob nyo, ilan po ba talaga yan? 500? 400? 1,000? Ilan po ba talaga? Honestly, Your Honor, Oo. akyat pa yung number na yan. Dahil ngayon sa ating war on drugs, ang dami na po naglabasan ng information. Ang dami yung aming watchlist po, honestly, yung aming watchlist sa intelligence, nabulaga po kami nung nag-start yung aming war on drugs. Nagpasokan yung information na, uy, ito pala, tumatanggap pala ito. Ito pala, nagbibinta pala ito. Dahil nga, nag-cooperate na yung buong bayan. Nagiging, hindi lang whole of government approach yung ating war on drugs ngayon, naging whole of nation approach na eh. Dahil lahat ng communities, Apektado. nagtutulungan na po lahat at nagbibigay, nagsusupply ng information. Kaya dadami at dadami pa yan, Your Honor. Okay. I tell you. Last two questions, Mr. Chairman. Ano pong dapat gawin sa mga pulis na kasangkot po sa droga? If I have my way, Your Honor, hindi ko lang sabihin. Pero hindi ko po talaga ma-imagine na police na May oath. Swear ka. to serve and protect. Tapos ikaw ang ngayon ang nakapatong sa droga. Hindi ko na sabihin dahil masama, Your Honor, pero alam mo lang kung anong ibig ko sabihin. Alam ko. Gigil na gigil pa ako, Your Honor. Gusto kong... Itong tanong ko sa iyo, General, and I reserve my right for a second round. No? Yung ating pong taong bayan, alam ho nila na may mga masasamang elemento. Hindi po lahat. Alam ko po yan, hindi po lahat. Marami hong mabubuting pulis, pero marami ring masasamang elemento. Kapag kinakatok na po sila sa bahay, kapag hinihiling po silang mag-meeting, di na ho nila alam kung ito bang kausap ko ay masama o mabuti. Kaya marami hong natatakot. Ano pong mapapayo po ninyo sa taong bayan na kayo rin po mismo nagsabi, may mga masasamang elemento, ano po yung mapapayo niyo po sa kanila? Kung sila po, nakita po nila isang pulis, hindi ho nila alam kung ito ba'y kasangkot o ito ay malinis. Ano pong pwede nilang gawin? As of now, Your Honor, this I can assure you and the public na yung po mga pulis po na markado na nakasama sa sindikato sa droga ay dahan-dahan na pong nawawala sa kanilang assignment. Nilipat na po namin sila. At hindi po namin sila ini-involve ngayon sa aming Uplan Tokhang at Uplan na HBT. Kasi po, habang nakikita sila ng taong bayan, hindi maniniwala ang taong bayan na itong kampanya ng pulis sa laban sa droga ay seryoso dahil andyan pa si PO1, PO2, ganun, nandyan pa sa lugar na, kaya tinanggal namin. So yun po, kanya-kanyang diskarte na po, bawat region. Merong naghaharana para makuha po yung... Para hindi ho matakot yung tao. Hindi matakot yung tao, naghaharana. Meron pong libreng sakay, kanya-kanyang diskarte. Merong nag-offer ng purlon. Ito po, tanong, last Nasa question. diskarte po. Yung kahapon po na salaysay po ni, I think si Mary Rose po yon. May mga napangalanan po siya. Nasaan na po yung mga yon? Sila po ba ay na-transfer, kinasuhan, o nandun pa po sa Antipolo? Huwag nyo na po i-name ulit yung mga pangalan kasi may karapatan rin po sila. Pero yung mga nandun po sa kanyang salaysay, nasaan na po sila ngayon? Your Honor, honestly, sa akin pong napahiya po ko kahapon dahil sa yung testimony ni Mary Rose. Mary Rose. Right after the Senate hearing, Your Honor, ako mismo pumunta sa Rizal PPO. Hinanap ko po itong mga pulis na ito na involved. Meron bang pulis na gawin ng pangalan? Meron, Your Honor. At Okay. humarap na po sa akin. Pinatanggal ko sila sa Rizal PPO. Pina-assign ko sa Krami at para doon i-compile namin at ready to face the IAS anytime for investigation, Your Honor. Alright. Thank you, Director General. Tinanggalan na po namin ang armas. Huwag po matakot sila, Mary Rose. Hindi na po kayo undertreat kasi yung mga pulis na yan, tinanggalan namin doon. Umuwi na po ko sa inyo. Pwede nyo tanggalin yung inyong mga cover sa mukha. Please. Andito kami. We're here to protect you. Huwag kayo mag-alala. Yung mga pulis na yan, nakakumpay na po. Ginagaranti nyo ba yung safety ng witnesses natin, General? If you want to pumunta kayo sa akin, ako mag-present, patirahin kita sa White House. Doon ka tumira. Safe ka doon. Thank you. Thank you, Director. Thank you, Senator Bam. Thank you for your prompt action, Director General De La Rosa. Thank you so much.